Yaon na palang digdi inaribada kan mga tauwang ko sa mga taksay ko Hello? James? Okay pa lang so pag-aribada kan mga taksay ko digdi May mga sira pa dyan na karga? Ada call pa? Pira pang tinulada? 700,000 nasira pa niya. Sige. Iparanaunan dyan sa tawa. Okay. Sayin ka mo nag-aribada? Sula. Let's na ko malula. Sige. Pirang taksayan niya digdi? 300 na taksay. Humbugon mo na yun. So, palakaya, pira. 700 ban. Sige. May mga bagas diyan tapanalan ko kamong kinuwang truck na bagas. Isira kulang. Sige, mahanap ko kilubi-lubi. Humbugon mo na yun. Sige. Ngayon nga, tapos papasira, mga lubi-lubi. Okay. Ang bangot ka ni puro sugpo. Sinakong sugpo na nakupligikan mga tawang kong ibaw. Sige na, James. Tara sayang ang load. 500,000 naman na bawa sa load ko. Puro regular. Sinako. Sige. Sinako. Okay. Iyaw ko palang panay. Hello, Cha! Maglawag na kamo dyan sa Sula, dyan sa Piccadilly Road. Iraba din doon sa mga barkaw. Digdi ka mo maribada pa Pasang kamong unangan susang ribong barkaw. Dyan sa Piccadilly Road. Kira pa Sang ribo. At kung may kauro na kung sabal-sabal naman iningaw. 1,000 barko. Suyate, na 1.5 udig din sa may kayada. Yate? Ayaw. So mga laog kang barko na mga ipanaw na, iripak. Itaw ninda, irilip tulos. Tawan sa mga tao. Pina ko magagal pala Sabal-sabal na niya. Ayaw. Tapadyanong ko so, 400 na dump truck. Diyan kargahan ang mga relief goods. Ayaw. Dapat bago mag-idiklom, maitaw na mga relief goods tara man sa mga tao. Ayaw. Ada ka mong pagkaon. Tagkaon, mapadeliver ako kilitsaon. Aluan? Sabi niya kung na pagkaon. Sige. Sulit sound. Ayaw. Pira ka mo dyan? Litson? Kada barko, tigre 5 litson. Suyate, tigsararo. May bagyo na, malitson. Sige, basta matapos yung duyan, takipuan kang tawo, ang relief goods. Okay? Okay, over. Okay, sige na, may asigasong pagaw, taapod ang kupaman so, duman sa balyo. Over. Ayaw. Taday pa nga sa mga taksay ko. Ayaw. So Barge, asikasuhon. Barge? Yan. Sige. Buda, sa isla, kang kargahanin do sa Barge. Ayaw. Okay, sige, bahala ka na. Sa'yo mo kutugunon. Okay. Nakulong pa yan barko mo? Dahil sana pa rin nagpapamalis siya. Sa'yo mo ang taksay. Mga taksay, mga palakaya. 1.5 na yate. Sang ribong. Barkaw. Ano ba? Paano igpaparambog mo, puro ka may palakaya budak taksay. Ayaw. Namapinakon nga ni bagadyahan, puro sira na dakot ko. Ano man yan kung puro sira? Ito nga ni, ang karga ko man duman, may sira, may tawo, may pampasahero. Dahil sa mga hanip mga nasa ibang bansa, mga kaya. Kalikuan. Kaya, dahil ka magparambog. Kaya, muna mo ka ng mayamanon. Mas mayaman ka pa pala sa kao. Dahil sa nanganin, nagpapamalan siya. Tagdaw, tamali mo, madung pa dyan, sarong dakulaon pa. Kaya mo, burunggong kuhan. Bae mo? Oo. Di ka niyang winner. Minahambog. Muna mo kung sisay na.